You're so cute. Uninterrupted lang. Ako. Messi. Hello. Ano yung caption mo? Fredo meme tree. Pedro Mim? Sipag mo ah. Pedro Mim. Stop it na. Yeah, baby. Ganyan. Pedro o Pedro Mim lang? Pedro? Fredo na lang. Ay, Fredo ba o Pedro? Fredo. Pedro Mim. Sure. Toothbrush ka na. Toothbrush na parating na si Papa. Pedro. Nandoon na siya sa parang labasan. Sa highway ko. Pedro Mim. Oh. Charge mo na 70% lang.
Mama, Ang balik mo na po. bis mo ako. Sino balik mo na rin? Mamaya, bis. Hindi na pupunta na sa mga. Is it party? Is it you? Is it party? Is it you? Videoan kita. No, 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 no. Sadating na si Papa. Yung naman. Is it party? Is it you? Videoan kita. Ayoko. Ilagay ko sa reels ko. Ayoko. Baka makita. No, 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 no. Baka makita ni teacher. Tatawa yun si teacher. Is it party? Is it good? Is it party? Is it good? Sige, ilagay. Ayoko.
Tingin mo, maganda para kamo. Tingin mo maganda ka o para pangit. Gusto mo, di ba?
daw sa likod siya. Nakagagawa ako ng tae. Nagawin ako sa, sa mama. Yung respeto. Bigyan na lang ng siya. Kung wala siya, wala siya. Kasi, si Tanta lang, nabas ang buwan sa teacher na namin parang siya. Si Tanta, nilagyan niya tubig sa sabi. Sabi, Tanta, kiss mo sa Andiyan si Pitsa. Andiyan si Pitsa. Andiyan si Pitsa. Kumaya ako sa brief. Kumaya ako sa brief eh. Baho. Watching Chill Out SMR and music with Melata Boom. You're welcome, sis. Olga. You're now my moderator. Thank you.
ako'y nalakad. Napilitan, tawag ito na sa kalipanan. Hilo ang tawa ko, sinalikat lang. At umantag sa pulo ng kalipanan. Hindi ko yung bulakan. Tawag ito na sa ilong ko. Hanapin ko yun sa ligang sa Hilo ang sawa ko, hinahingat lang. Bakit sa ulo lang kung himaan? Hinipulitan, nalaban. Tawag ito na sa Okay, sa nag-request ng Pikahikirahin, next song na ba? Oh no!
Bakit nagkaroon? Ay, ito problema. No, hindi naman problema. Pag generate ko lang kasi, no output. Kasi missing component. Kasi hindi nila pinakuha na yung knob. Meron na raw kasi silang knob. Hindi in-ignore na lang daw yung knob. Hindi binangka ko yung knob. Pag generate ko, missing content. Nandun sa no output. Sabi ko kay ma'am, edit ko na lang.
Familias naman. This is Sloppy Mini Studio. All-time high na si Bitcoin. All-time high na si Bitcoin. Manalo na kasi sa trade. Pero babagsak mo yan. Kaya sa akin nakapalit mo. Nanalo na ba si Brown? Manalo na sa trade. Nagulo na to. Tingnan mo, nagulo na yun. Ang dami kasi Maraming ayaw kay Trump. Nanggugulo na yung mga Republicans. Oo nga. Alam mo naman ang mga Republicans, hawak ng mga elites. Hawak ng mga malalaking negosyanteng budget. Nagawa na yung mga gulo. Siyempre, para sirain, di ba? Para sirain sila. Bigla.
Sinurge mo na yung isang battery mo. Sinurge yung isang battery. Yung nandun sa ibabaw ng Tupperware. Full na yun. Wala pa charge doon. Ano yun? Toothbrush ka na?
No para cantar trabaho ang kinatala Tinmig ginhuna-huna ang pagkanta kantala Walay
Pinapalitan buwan ng tubig. Ha? Yan. Pinapalitan din ng tubig. Hindi, ilang percent. Pero madalas. May daanan siguro. Pero kasi ko ang buka na taan na himugot sa di